And now, it's time for SPG, as in Super Paganon Secret Files. Pagbaba ko ng kanyang naamoy ko ang parabang bulok na tahong. Itago nyo na lang ako sa pangalang Sisidman. Nagpapasalamat ako sa programa mo, DJ Rocky. Dahil nakakapag-share kami ng kung ano man ang aming problema at kung ano man ang aming pinagdaraanan. Kaya naman, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Ito ang aking pinagdaraanan. Meron akong nakilala na isang babae sa isang social media application na kung saan uso ang swipe to the left kung ayaw mo sa kanya at swipe to the right kung gusto mo siya. At kung parehas ninyong gusto ang isa't isa, magmamatch kayong dalawa. Starts with letter T ang social media application na yun. Sa katuwaang palad, nagmatch kami ng babae. At doon na nagsimula ang pag-uusap namin. Getting to know each other. 2 days pa lang kaming nag-uusap at nag-chat-chat sa app na yun. Nagkayayaan na kaming magkita. Timing naman noon na walang tao sa bahay na tinitiran ko. Perfect timing sa mismong araw na magkikita kami. Presto. Walang tao. Sabi ko sa kanya, doon na siya matulog sa amin. Dagdag ko pa na sinabi ko, safe ka dito at trust ka lang sa akin. Alas 10 na ng gabi nung nagkita kami. Unang beses ng aming pagkikita. Sinundo ko siya papunta sa bahay namin. Pinakain ko muna siya ng hapunan kasi alam ko na magugutom siya sa bakbakan na magaganap. At pagkatapos ngang kumain, nagpahinga kami ng konti. Nang medyo nakaramdam na kami na bumaba ng aming kinain, niyaya ko na siyang umakyat ng kwarto para matulog. Pagpasok namin ng kwarto, pinatay ko na kaagad ang ilaw. Siya naman ay humiga na sa kama. At ako humiga na din. Dali-dali ko siyang sinunggaban ng yakapsul at kispirin. Nalanghap ko ang bango niya. Para bang sampagita. Langhap sarap. Ang bango. Sabi ko sa isip ko. At yun na nga, tinanggal ko na ang kanyang pantalon at salawan. At nung sumisid na ako sa tahong niya, nagulat ako sa kakaibang amoy ng kanyang tahong.
amoy bulok na tahong. Yung tipong sumisisid ka pero hindi mo inaamoy at hindi ka na makakahinga. Siyempre, nahiya akong sabihin na, girl, yung tahong mo bulok na. At hindi ko na tinagalan pa. Kasi At hindi ko na tinagalan pa kasi baka masuffocate na ako sa baba ng kuweba. After 4 days, nagkayayaan kami uli. Sabi ko, kasi baka napawisan lang yung tahong niya kaya amoy bulok. At nagkita kami uli dyan sa Cubao, sa kulay pulang hotel. Pagpasok ng kwarto, sinabihan ko agad siya na mag-shower ka muna para mabango. Sa isip ko, para mabango yung tahong, hindi amoy pawis, kung ano mang bulok na naaamoy ko. At nung lumabas na siya, nagtanggal na siya ng tapis. At sinisid ko na uli ang tahong. At sa isip ko na sabi ko, my God, sadyang bulok nga talaga ang tahong niya. At di ko na tinagalan ng pagsisid pa. Pagkatapos ng nangyari, hindi na naulit pa ang pagkikita namin. Tanong ko lang po sa inyong mga nakikinig. Ano kaya ang meron sa tahong niya na kahit paliguan, amoy bulok pa din? Totoo pong nangyari sa akin to nung December. Maraming salamat po. #NoToBulok Tahong.